Nagtipon-tipon ang daang-daang deboto sa kapilyang ito sa Embarcadero de Legazpi sa lungsod ng Legazpi para ipagdiriwang ang kapistahan ni Saint Padre Pio ngayong araw. Isa sa mga nanguna sa idinaos na banal na misa kaninang umaga, si Reverend Father Jonathan Calleja. Sa pagdiriwang ngayong taon, hangad daw ng pari na mas maging matatag ang pananampalataya ng publiko sa harap ng mga hamon sa buhay, gayon din na matapos na ang mga isyong kinakaharap ng buong bansa. Then kitang mga debutos ni Padre Pio, agahagalin tabang sa iyo because we know he's a miracle worker and many prayers have been answered, many blessings have been given to us because of our devotion to Saint Padre Pio. And more than that, aram ta na si Padre Pio may dalo nin pagtubod, nin pagsagit, paglingkod sa mahal na Diyos, inahagad taman na sa tao kan mga kasakitan ta, sa tao kan mga kalipisilan sa buhay, maging arugant institusyon si San Padre Pio na nagpadagos nagsalig sa Diyos, asin gabo sa bagay na lampasan niya, huli sa pagtubod sa Diyos. Bahagi rin ng kapistahan ang ginanap na healing mass noong Sabado, kung saan daan-daan ding deboto ang dumalo, bitbit ang kanya-kanyang kahilingan at pasasalamat sa santo. Naniniwala po ako na nagbibigay po siya ng blessing, tapos marami din po siyang pinapagaling na may mga sakit. Tapos kahit saan pong lugar, alam ko po na si Padre Pio po talaga ay miracle po siya. Nagbe-bless po talaga siya ng mga taong nangangailangan po. Alam ko po na kahit na anong problema man na dumaraan sa buhay, andyan po siya. And isa po akong deboto niya na always naniniwala po sa kanya. Every day, of course, lalo na yung good health and yung guidance niya lagi. Yun yung hiningi ko lagi kasi sa work, which is yun yung pinaka-need ko. And then yung blessings, of course. Kaya nung time na pinush ako, hindi ako nakatanggi. Diretso na ako agad dun sa pila. Pinangunahan ang healing mass ni Reverend Father Frederick Naga. What I did this afternoon after the Mass, I prayed the deliverance prayer, the simple exorcism in order to deliver the people from bondage, from the oppression, because sometimes sickness comes from the devil also, not only natural but also from the oppressions of the devil. Si Padre Pio ay isang Italian mystic na monghe noong ika-20 siglo kung saan sa loob ng 50 taon, umula 1918 hanggang 1968, ay nakitaan siya ng mga istigmata o tulad ng mga sugat ni Jesus sa kamay, paa at tagiliran. June 16, 2002, nang gawin namang santo si Padre Pio. Bago ang kanyang beatifikasyon, ay nagpakita siya ng 2 milagro kung saan pinaniniwala ang nakapagpagaling siya ng isang babaeng may sakit sa baga at isang bata na may meningitis. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.